Time check, 8:21 ng umaga. Yun, medyo bumaba na yung baha. Bahangin, pero mainit. Yun, lakas ng hangin. Oh. Painit pa ako ng likod ko. Ubo ko, hindi pa nagkagaling. Uling. Anong plano dyan sa motor? Ay, nagdilaw na yung ampalaya ko. Ayan. Akala ko, makasurvive. Natanggal lang. Agad na kinain. Oh. Ayan oh, kay Elmer. Ay, sayang naman. Ito kaya. Hindi magandang quality talaga nito siguro. Tanggalan ko muna ng mga rappel. Hindi nga talaga. Kasi nga, nung pinili ko lang sa palengke, ang seeds na yan. Siguro ganun. Not sure. Pero may seeds ako doon na galing sa ano talaga. Binayenti. Oh, sad. Sad. Ano talaga siya, ayaw talaga. Okay lang. Try lang naman ako. Dahon na din naman kinukuha ko dyan. Sayang effort. Time check. Mag-alas 3, 2:58. Update ko tayo sa ating isa lang po ang natira sa apple natin. Isa lang. Yan po. At least may isa, 'di ba? Halagaan na lang natin. Takpan ko na lang po muna para anuhin ang manok. Yung balita sa petsayan. Ayun. Yung petsayan po natin, bumaba na yung water. So far. Medyo mahangin. Ulimlim. Wala. Wala talaga tong makuhang hinog ay. Aratilis. Daming nalanta na pag nabagyuhan talaga yung pechay. Nalalaki na yung part na dun, Tara, harvest tayo ng kalabasa. Harvest tayong 4 na kalabasa. Yun. 1. Yun. Kalabasa. 1 more. Ay. Harvestin tayo talong, lahaba ng talong. Ready na rin po itong isa. Yung. Padala mo lahat ng talong. Hindi man. Isa pa. Ay, may dalawa pa. Ito. Maabo-abo na yung itsura niya. Dami dami ito na lang last. Sa ngayon kasi itong last at itong palanganin pa yung iba sa yun, malapit na yung sunod. Lakas ng hangin. Yun, lakas ng hangin. Yun, yung huli.
Ito, oh. Dami na pong kasunod. Wow, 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 wow. Wow. Red. Tapos, talong natin. Ang talong mo sana. Ito. Pag may tanim, grabe ang kapal na nung ano, oh. Basil. Ganda. Ano pa isa dito? Ay, medyo maliit na pa yung isa. Bango. Balanoy. Taba. Ang taba ng basil dito, oh. Yan, 3 talong. Ulanganin pa yung isa. Naririnig mo pa dito. Isa pa pala nakatago. Yung kalabasa kong isa, oh. Para siyang kinaykay ng manok ba? Katulad ng variety kay Reed na hinalaruan. Yung mga manok kasi pasaway. Wow! 4 na kalabasa, 4 na talong. Very, very nice. Pag may tinanim, may aanihin. Tanggalin na po natin yung net na pinag-alisan ng kalabasa, pinagsabitan, para itali po sa iba. Thank you po sa bunga. Sagana sa bunga. Yan. Yan natin para makasagabal. Itong damo na ito, nakung kulit. Kunin nga kita. Ang sunod po nating i-harvest siguro, yung may net na isa doon. Yun o po, yung may net na yan. Kasi yun na lang kasabayan ng 4 na hinarvest ko kanina. Magagulay sana ako ngayon. Gagataan ko na lang po yung ano. Gagataan na lang namin yung kalabasa. Ano po yung okra ko dito? Kahapon po. Tanggalin ko na ho i-teach dito. Layo. Lapit si mama pero layo. Bawal tayo magtambak dyan, baka ahasin. Ba hindi pa? Hindi mo alam ang sagot. Yan. Hindi ako di ko lang nasagot. Charot. Tignan niyo po yung aking petsayan. Hindi na po baha masyado. Yan. Oh, hindi na baha. Konti na lang. Baha pa din pero konti na lang. Excuse me, chicken. Tutuyuin natin to dito. Yan. Ito po yung papaya namin, oh. Ang cute, parang ako. Ay, joke po yun. Ang cute, oh. Para siyang ano lang, dala lang siguro ng ibon ito. Wala po itong, ano tawag nila dito? Anong puno ito? Winter tree yan na. Winter tree. Winter tree. Daw. Tignan niyo tong aso namin na to. Namiti, come here. Good boy. Sit. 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 Asan kainan mo? Ha? Good boy. Mabait po ito si Wala ko Namiti. maglapit dyan. Payat po, purgahin pa nito. Alam ko dati sa akin. Ang laki-laki niyan. Oh, good boy. Alam ko kung ano Good nangyari boy. sa akin. Payat. Paano ko ba nilagay ito? Panglad, oh. Dami. Gusto nyo? Kuha na lang kayo dyan. It's free. Na yung mama magbablog.
bike pati yan. Ang galing ko na ito para hindi na masukal din eh. Ay. Wow. Ate. Ang red. Wow, yan red. Jong, mag-ingat ka baka samahan ni Chinky. Huwag mo na ilapit kay Red yan. Tingin ko na po itong sitaw, bataw, Patani. bombom. Oh, kalona. Bundok kalaba. Anong bundok kalabasa? Uy, ang taba-taba niya, oh. Nakakatuwa man. Pero dapat i-ano ko siya. Itahi-tahiin ko siya para hindi siya maano. Hindi siya maglaylay. Kalaki-laki na paano kaya? Nung binili ito, parang ganito lang siya kalaki, oh. Yan, isang ganito lang. Ama vlog. Ako naman vlog. Ngayon, ang gagawin ko dito, dali natin dun sa likod. Patani. Bundok ka baby. Ay, kalabasa. At baby. Ay, Dito na lang. Oops, sumabit. O, yung kawayan kong binili, wala pa din. Gagawa na sana akong parol. Lagay mo dyan, Tyrone. Pakainin na natin yung aso. Kaya mo lang, iniwan ang aso dito. Ito po, tubigan. Tignan niyo po yung nangyari sa kanyang tubigan. Asong ito. at pakainin natin mga. Ang hangin. Wala po akong nyug here. Marami po here. May nahulog po dito kahapon. Ayun oh, dalawa. Dalawang nyug. Alam niyo anong gagawin ko? Uy, tulo. Suot ako dito. Kasi kasya ako, malit lang akong babae. Yan. Wala naman pong kukuha nito, kaya sayang naman. Iniwan po talaga yan ng mga magkukopra sa amin. Hati guys, so. Pulls off One three-pointer. down. Bang! Bang! It's good! Ashwin. Wins the game at the buzzer! Not really. Wait lang. Uy, apat. Wee! Tatlo. Wee! And the last one is over here. Asan yung isa? May nakita. Ayun. Dalian ko man. Mahulugan man ako dito. Yan. Nakamahulugan tayo ng nyug. Tulog tayo. Yan. Apat. Okay na. Wala na. Wala na nakatago dyan. Dami pong bunga niya. Libre ang nyog sa bukid. Yan. Siyempre, goods oh. Hindi man. Alam mo naman tayo. Ayan. Yung iba po kasi dito, mahirap man magkaroon ng nyugan. Lakas ko to yung mga bata kasi ito gamit mo ta. Pwede. Try. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Salamat.